Hi guys! Welcome and welcome back sa aking YouTube channel. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo. Suportahan niyo po ang channel ko. Yan po ang content ng video natin ngayon is tuturuan ko po kayo kung paano mag-edit sa PicsArt. Nauuso ngayon na may dripping effect. Unang-una, download niyo po muna ang PicsArt kung wala pa po kayong PicsArt app. And open po natin yung PicsArt app. Pindutin lang natin yung plus. And then pili po tayo ng picture na i-edit natin. Ayan. Una po, ika-cut out natin yan. Pindutin nyo lang tong icon na to. Tapos pindutin nyo lang ang person. Then kusa na po siyang, automatic na po siyang magto-trace. Ayan. Oburahin lang po natin yung mga ayan, baburahin ng mga excess, yung mga hindi dapat kasali. Natin siya para pumasok siya sa stickers. Yan, okay na po siya. Then back po natin yan. Then hanap po, gawa tayo ng background na white. Ito. And ilalagay natin, hahanapin natin yung tinatap natin na picture. So, ayan po siya. Susunod na gagawin natin is hanap na tayo ng dripping effect. Dito sa stickers, discover, search, dripping effect. Ito po napili ko. Gagawin po natin is i-blend lang po natin siya sa picture. Blend, then yung screen. Ayan. Okay. Tapos, kung gusto nyo po lagyan ng design, sa sticker lang po ulit. Tapos, pili lang po kayo dyan. Kaya mag-search. Masakin po. Ito po yung napili ko. Ayan. Po yung sticker na nasa ibabaw para po maibabaw po yung picture natin. Ayan. Then, may dadagdag po kayo, depende na po sa inyo. Dito lang po yun sa sticker. Then, discover, search. Sure, pwede nyo lagyan ng effects, pwede rin hindi.